Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Diretso na po kita ngunyan na Huwebes 28 de Mayo taon 2026. Sa paghampang takan kaaldawon, dapat perming mahal na amang Diyos. Anenot sa gabos, happy birthday man po sa mga nagkukumpleanyo. St. Jude ngunyan, so mga devotos tabi dyan ni St. Jude. So dyan baga tabi sa Barangay Lapu-Lapu. Yaon dyan St. Jude Thaddeus Parish. Rainaga sa gabos. San sagkod kitang alas 10:30 Huwebes. Tingog Kanbanwaan na tabi. Nangungumusta lamang. Ravax Rainaga sa Indo, Madam Tet Aldana Jacob, buda kay Madam Joanne Monte Castro. Dyan sa Ravax, morning. Thank you for always listening tabi sa DCGB. Bako yan na basta-basta tabi ha. Yan na kuan, na kamrot, nin ikos buda ayam, lalo na kagat. Ikos ayam. Ay nako, Ravax tabi. Diretso ka mo dyan. Gabos yan tabi akreditado. Medical professionals. Akreditado kan Departamento de Salud. Mga anti-tetanus na yan, anti-pneumonia, anti-flu. Morning sa Indo sa Ravax. May Aleko, diyan sa May Aleko. Igwa nga ni sinda sa Manila, sa Sorsogon. Sa Catanduanes, good morning. Sa Tabaco City, Ligao City, nakawagas man ng Ravax. Good morning tabi sa Indo, Madam Teta. Ano daw lamang ang pigsibut-sibutan kan mga taga San Roque. Buda dyan sa Baybay Pigkale, sa Victory. Sa may PNR site, Gugon. Si Sir Jeriel Aranya. Morning dyan sa Indo. Sa Baryada. At maray na agaman. Mustaon tamanan sa Kalabaan kan Kalye Rizal dyan sa Kabangan. Sa Puting Daga. Sa mga tagama nito man, maray na aga sa Indo, mga tagama nito tabi, nakahurontan na so Aleko, na-explicar na po ang estado nindo dyan and sagkod no rin ang conservative estimate na arog ka ng sitwasyon kan supply ng kuryente dyan sa ma nito tabi, Morning dyan sa Daraga! Mayor Vic Perrete and sa tuyang amigo si Sir Ato Lim diyan po sa Petron Top Gas Gasul. Uy, may maray-ray na bareta akong padring nal. Tibad lamang malawos The projection is mga 8 pesos siguro. Inda ko sa natabi kung tumama ang projection 8 pesos ang ibababa both crudo gasolina and sa diesel ata. Pwedeng mga arogan, pwedeng umabot sa 8 pesos o pwedeng dai. Depende po sa dalagan kan transaksyones sa international market kan petrolyo. Next week yan. Nagbababa ngunyan tabi ang pamresyohan sa world market. Downtrend ang kunyan ang nahihiling kan mga traders Morning, Sir Ato Lim. And dyan sa Maxes, sa Gregorian Mall. Maray nagaman kay City Councilor Alan Ranyola. Morning. Ready na si Chief Jimmy Pading Al, Compadreng Jomar, Joshua, si Angel, si Karen. Sa tuwi ayan na makakasabay-sabay sa pagpapaabot ng informasyon. Sa Manibela Henry Mata, Master Control ang sa kuyang kapartner. Ang nabalatuhan kan guminana sa loto, Edwin Peralta. Kasuro simple siya na milyonaryo na pala na lalaking ini. Naggana da sa loto. Nabalatuhan ka lamang padingnal. Rainaga dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa Barangay Dapdap, badali ng kafiestahan, Senyor Santo Cristo. Siyempre sa Daraga, Sitio Santo Cristo kan Barangay San Roque.
Newsroom. O partner ta sa Master Control Padingnald. Newsroom, News Direct Mar. Ma'am Sha Leron. Si Jen ata parang on official leave. Si Nicole Iguanin, on the way pa para sa recovery si Nicole, with Jimos Barrios. Sa supervision ni News Director Mardila, sumada istorya lokal, national, international. Nababasa social media network platform kan DCGB. DCGB News Online. Jerome Nico Martinez sa IT. Broadcast man sa internet kan DCGB. Ako man sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng bayan ng PIO ng bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Pag may report, ilaog datulos. DCGB On the Spot Report. Ikonektartan linya. Kumpadreng Jim, Chief Maray na aga, go ahead. Yes, maray na aga sa mga parantabay. Happy Fiesta, Agri Fiesta. Digdi sa Albay Provincial Agriculture Office sa Barangay Kabangan sa Banuan kan Kamalig padi. Grabe ang mga nakahilirang mga aktibidades sa ngunyan na pagka-aldaw primero dia kan Agri Fiesta 2026 and matatapos ini sa aga pare. And katatapos pasanakan na banal na misa pinagaratindiran ini kan mga partisipantes na mga paraoma, mga parasira, mga cooperative, mga farmers organizations and iba pa na kunsain sa ngunyan. Pinagahalat ang pagabot na lang kan mga opisyalis, leaders kan probinsya ni Albay sa pamamayo ni Gobernador Noel Rosal, mga taga-Department of Agriculture, iba pang ahensya kan gobyerno, mga alkalde, congressmen, digdi sa Tuya. Yeah. Runa. And sa mga oras na nitabi pa digdi sa kumpukan na pinag-describe niya to kasubago, yaw na naka-display ang maniba-ibang mga produktong agrikultural, mga finished products, iba pa na mga paninda, gulayon, mga duma, iba pang mga produktong agrikultural na nagikan sa iba-ibang mga munisipyos magkakabarakal digdi. Open ini sa publiko tabi pa na gusto magbakal. Na mga barato presko na mga produkto hali sa yung mga kabubuldan, hali sa mga espersos kan mga paraoma. And saro sa nako ang atensyon na niya to digdi pa may 20 pesos na presyo kibagas. Yan. Iguana. Yun, 20 pesos kada kilo. Iyo ang pinagpipilahan sa mga oras na ini. Pinagbababa na digdian na mga sinakong bagas dahil sabot kumpi tama kayong kwento kita digdi. Baka yaong si Apaw Chief, si say na nga na ito, si Sir na Daryl ba yun? Sir, yung digdi ka sa bago. Actually, na-interview na si Sir Daryl. Iyo pala. Sana interview na Sir Daryl yun na. sa bago. To be busy na nagahalat ka na pag-abot ka na actually, maabot na digdi si Senador Francis Kiko Pangilinan. Sige. Oo, so madala. Hindi kita mahapot sa mga nagpakalinya na mga residentes, mga farmers ni gayon. Tiyo, good mo. Sa radyo DCGB po kita. Ano ang requirements pag mabakal ka mo kibagas? Iyo po, sir. Taga saan ka mo? Kabangan po. Taga digdi sa Kabangan. Paano nilo na isiyan? Sa Facebook. 20 pesos ang kada kilo. Sumabakal pirang kilo. Pirang allowed na mabakal na 10. 10 po, sir. 10 man lang. Ting iuli mo 10 tapos bumalik ka giraray 10 giraray pwede. May tatak ka mo, may tatak. Tita dahil na talaga makadaya. Garo sa sinihan pa di ano. Ano tiya? Pwede magpatatakan pa. Tatatakan. Balik kung may tatakan na.
Dahil na palang. Ah. So, dahil na ano mga sa inyo, taga-sain ka mo? Kabangan po. Kabangan. Kaya malakatakan gusto. Iba malakatakan gustong sabi kong kaining saro. So, ayan tabi pa di. Sige. 10 pa lang. Di 10, 200 pesos man. Yes. Aha. Sige. So, dako lang bagay na ini sa mga kabarangay niya to Mm, na po. nag-aalala. Anday ko ring mahiling digdi kun patunay pa man pigbubuksan, pigbababa pa lang ang kalidad niya tumahiling pa tara pigbababa pa sa nadigdi sa lunadan ang mga sinabaga. Roger. Sige. Yeah. Oras na. Mhm. So yan tabi pa di ang sa to mga dagdag na masyon ali digdi sa Apaw, Barangay Kabangan, Kamaligalbay sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat Chief Jimmy hala dyan sa Apaw Albay Provincial Agriculture Office tabi sa Kabangan. Si na yaon dyan sa technical booth si Mac J, the great Mac J Louie iyugon mo ang kang 97.1 OK FM. Gitabi di bagoan iba patabi may kwan mo na kita pero mas halimbawa nakahuro na mas mabig ako ng indulgence kung nakahuro na yung pag-asa pero kanong tapang giraray tabi mas maray ito bagang nakukunyantaan publiko na nare-remind tagiraray yung baka lamang available na si Madam Ruth ay Ma'am Ruth maray na aga si Pio po kan DCGB. Yes, sir. Pio, marahay na pagkaaga po. Apo, madali lang po Ma'am Ruth. On air ta ka natabi. Si Ma'am Ruth na pakala, ang sa tuwing magkakaulay ngunyan kan Pag-asa Ligaspi. Ma'am Ruth, good morning tabi and thank you sa oras. Welcome sa programa po sa Tingog kan Banwaan kan DCGB. Yes po, marahay na pagkaaga po sa mga listeners ng DCGB. Asin sa inyo, Sir Pio. Opo, Ma'am Ruth, primero po, iso marais lang po. So, bagyo bagang babantayan niya to. Hay na po tabi ito. Yes po, ang tango niyan, Sir Pio, daipaman ni nasa laog ang PAR, Tropical Cyclone Advisory. So, nagre-release ang opisina. So, latest kasubagong alas 11 ning aga at may update kita at yan na alas 11 ning pagkaaga. So kasubangging alas 11 si sango niya na presented ang update Pero kasubagong alas 4 ning aga base sa equipment kang Pag-asa na sa 1,195 km east na siya ng Eastern Visayas. So may maximum sustained wind siya na 65 km per hour at gustiness up to 80 km per hour. Moving north-northwestward po siya sa bilis na 20 km per hour. So, ang pangalan niya, international name, Jiangmi. Tropical storm na po siya at inaasahan siya na kung dai mabago ang sa iyang bilis, most probably by tomorrow, posible na siyang maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Ang tracking kanin ni Jiangmi na pag naglaog pa pangalan ng Doming ay digdi lang siya sa may coastal boundary kang boundary kang PAR. So sa kadagatan. So harayo man siya sa kalupaan. Bagaman posibleng niya na Sabado, Domingo and most probably kahit Lunes posible kitang makaranas ning mga pag-uran. So cloudy kita generally sa buong aldaw by Saturday, Sunday, and Monday po. Iyan, oho. Di sangon yan tabi na sa luwas pa ito kan teritoryo kan Pilipinas. Tabi? Yes po, yes po. No arin malaog sa teritoryo kan Pilipinas, Ma'am Ruth? Most probably, pag nagbilis-bilis siya, baka po at siya na banggi, or ma-maintain niya itong 20 km per hour, most probably sa aga po. Iyo, oho. Paglaog niya sa anong lugar ang medyo natatangodan niya tabi? Daiman siya marani so far Sir Pio sa kalupaan. Bagaman may pag-uran kita gawa ng itong tracking niya pwede nga mahatak na ining trade winds na habagat. Yan, southwest monsoon. Opo. What I mean is paglaog niya sa teritoryo kang Pilipinas,
Anong kunyan? Saan sa may Eastern Visayas ba sa papasok o sa may Bicol? Saan po ba? Haranedigdi lang sa may par. Okay. Opo. Medyo may karayuan siya. Bagaman, ininganing angle, dahil pataas po siya, no? Iyo, Pasiring digdi sa Japan, oo. pwede siyang magkusog as a typhoon. Pero malayo siya sa Kabikulan, although malayo, ihahatak niya ining habagat. Opo. So most probably, kasi dahil pa po ang opisina nag-i-issue kang onset ng tag-uran. So most probably ini ang magsisignal para mahatakan ni ining habagat, which relative to that, yun ang nagpapauran digdi mostly sa western side kung sa tuyang nasyon. So kung sa Sabado po, Domingo, Lunes, medyo cloudy kita, mas mauran po over Metro Manila, west side. Yan. So sa madaling sabi, manggigirilid siya na ini sa teritoryo kang Pilipinas, sa may kudal kang Pilipinas, sa may Pasipiko. Ano po? Yes po. Yun, no. And weekend, medyo may diit na pag-uran-uran ang Kabikolan. Opo, pero keep monitoring tayo dahil pag araw din kani, medyo minsan na-underestimate ng model. So, igwaman po kitang rainfall advisory if ever na magkusog-kusog, 3 hourly ini-issue po ito, Sir Pio. Opo. Okay, so that's good enough. Magayunon so paliwanag tabi, Ma'am Ruth. Now, may bareta ba kaya paano hali duman sa Metro Manila na ipinag-release na yung Pag-asa May na ipaghanda ng publiko sa ining sabay nga ni ang sabi El Nino Buda habagat tabi, and naunang bitan mga kasubago, Ma'am Ruth, na pwedeng hatakon ka ining bagyong si Janmi, and kung maglaog sa Pilipinas Domeng yung habagat. Now, Yes, digdi sa to sa Bicol, Ma'am Ruth, pirang bulan na kitang dai nag-uuran tabing sufisyente tabi? Actually, since ngunya na bulan, April, alat ka po, Sir Pio. Sige po, kung pirang bulan na kita Tingin ko lang si so sa indong PowerPoint. so record nindo diyan. Sabay El Nino and habagat o papaano ini pa kwantang maray. May dukartaan mga namamanwaan sabay ang El Nino Buda habagat. Yan. Paano yan? Opo, usually po dahil nasa El Nino kita high likelihood at namamatita na, categorize po ang Bicol as dry spell na. Ayun. Dry spell. Opo. So officially, sa Indo mismo, hali sa State Weather Bureau Pag-asa, dry spell na ang Bicol region. Opo. Pag dry spell, Ma'am Ruth, anong gustong sabihon tabi? Saglit lang, sir. Opo. Kung ano nang kuwangkaan pirang... Okay, pag dry spell po, ibig sabihin since March, February, March, April, May, na kita, nasa below rainfall normal condition. Naku. Ibig sabihin mas mababa kaysa sa normal na nare-receive ng ulan po. Nako, 4 na bulan na Opo. bako sufficient so categorize yan. po ang Oo. Albay as a dry spell po. Albay and Bicol, dry spell. Opo, majority po. Opo. Ayun. So, ining dry spell, Cam Norte din, Cam Sur, Catanduanes. yun, dry spell po. dry spell. Oho. Sorsogon din po. Opo, so mostly Bicol Opo, Oho. sir. So, now i-connectar tayo ni Madam taka nakaaging oro istorya taman si Sir Nadan Triumphante na kahurong ko. Ang sabi niya, we're not yet inside El Nino, kumbaga mga simptomas pa lang tabi. So anong very latest? Nasa laog na kita kan El Nino pinagdeklara na ninyo nasa dry spell na ang Bicol? Actually po, itong phenomena kang El Nino, nangyayari talaga sa Pasipiko. So, kaimpuan ipaintindi ta sa publiko na ang El Nino phenomena po siya, Sir Pio. Unusual warming kang Pasipiko. Kaya nga ni sangunya na naririsan nyo, bali si ining palaog na si Domeng, bali pang 4 ini. Na bagyong nalaog. Pero naririsa ta na medyo harayo sa landmass. Yun. Kang Pilipinas, dahil sa mainit ang Pasipiko, harayo pa sa Pilipinas, nadidevelop na siya. So ang tendency, pag nalakbay siya,
mataas na siya. Kasi usually naman talaga, ang bagyo nagre-recurve. So, nasaglit lang siya sa boundary kang Pilipinas, pero yung chance niya na magrani ay less likelihood. Uyo. So, yun po yung advantage pag nasa El Nino phenomenon kita. So, tama po itong sinabi ni Sir Dan na actually, kung ititrace scientific facts, high likelihood, paadang-adang pa lang kita sa El Nino. Pero El Nino alert na kita. Ayun. And it doesn't mean na although El Nino alert kita, data pamamati si impact niya. So, Iyon. posibilita ng namamati, padikit-dikit si impact niya. Now, So, kaya dry spell kita. So, ibig sabihin, habang paadang-adang ining taon, mas mamamati ta. nako. So, kung dry spell na kita, pwedeng sa mga masunod na bulan ay talagang drought kita. Although Yeah. malaog kita sa panahon na tag-uran, so expecta na kasi pag sinabi tang high likelihood na El Nino, daiman gustong sabihin na mayo talaga kitang uran. Arog kaning may paadang-adang na bagyo, hakatako niya si habagat. So may pag-uran kita. And most likelihood, kung may ganitong senaryo na palaog si pre-doming, posibleng mas makusog ang uranta. But then after that, mainit na naman kita. Ayun. So baka maputol madam ang linya ta. Ako pang Maridayal, Ma'am Ruth. Ano? Apo, Okay. So magayon so pagladawan ta sa mga paraan tabay, El Nino nangyayari diyan sa dagat Pasifiko. Sa dagat, Oo. ang namamati ta si impact. So epekto kan El Nino. Opo, Yun. opo. Na iyon na ini, so primerong epekto, dry spell na ang Bicol. Dry spell na siya, Oh. pero it doesn't follow na may kitang uran. Pwede kitang Mm-mm. makareceive ng pag-uran, pero mababa sa normal. Ang impact po kasi, Sir Pio, kang sarong phenomenon kang El Nino, unusual warming sa Pasipiko, medyo in layman's term, nagiging abnormal din yung pagdara niya ng pag-ulan sa na dapat tag-uran kita. Yun. Kunwari, ngunyan na maabot na last quarter, cool and dry kita sa normal. So, posibleng dikit ang uranta, posibleng ang impact sa tuya, mas dikit na uran. Pero sa ibang lugar, mas mauran. Iyan, oho. So, iyon na initial effect ang El Nino sa dagat Pasipiko, dry spell. Pag maglala pa, yun na sunaon ng bitan mo, Ma'am Ruth, na drought. Yes po, Oh. actually, ngunyan, igwan na talaga itong personal experience, itong subdivision kang naiistaran kang mga tugang ko. Oh, Maanasindang nahihigop na tubig? sa deep well na Naku. tubig na iyong nagsusupply sa whole subdivision. Nako. Saan po ito, So- Ma'am Ruth? Saan, Ma'am Ruth? Bandang Hausian Sa Daraga? Sa Daraga? Yes po, yes po. Ay, talaga iguana. So, mga kuan na yan kan drought, epekto na kan Yes po, drought. kasi Naku. posibleng itong source kang buong subdivision wherein doon naka-put up yung generator nila. Ano bang tawag doon? Water pump. Water pump. Na pong nahihigop. But then may ibang lugar duman sa subdivision na personal na deep well, naigwa pa man dikit. Pero Ay, naku. Naku, so naputol na, Ma'am Ruth, Maridayal tabi ako. Oh, you see? May mga breaking news kita, ha? Drought na ang Bicol, tapos iguana ning mga nakaka-experience sa kanidigdi sa tuya diyan sa Daraga sa ano po? Opo, naputol Ma'am po. Ruth. Opo, thank you so much for taking our call. So, this is mga breaking news ini, Madam Ruth. Drought na ang Bicol, dry spell na ang Bicol. Dry Then, spell, yes, may po. epekto na ning drought diyan sa nagkapirang lugar, particular sa may Hausian subdivision sa Daraga. Dahil nang nahigop na tubig yung nagkakapirang harong diyan tabi. Yes po. Actually, yung source talaga ng subdivision wherein nagpo-provide ng tubig sa mga residente. Although si iba, may kanya-kanya man na deep well, may nasisigo pa. Pero sa pinaka-pump kang Subdivision. subdivision, maana Ay, pong naku. na. So, isa yan. mm, And then, pangalawa, pag abot po sa agriculture, kung igwa kitang mga rain-fed
dependent crops, so yun pa po. Pag Mhm. sinabi po kasing rain-fed dependent, nagdidepende lang siya sa binubuhos talaga ng uran, naturally. Mhm. So, Naku. day naaabot ng irrigation at depende pa yan sa klase kang pananom. So, itong good kung ano siya, kung itong okay lang na pananom na daing gayong kaipuhan ang tubig. Naku. Okay. Now, iyan ano madam, na-explain na sa mga kuan sa portion na yan. Now, duman sa kunyan, sa arangaang na ma-experiencehan ta yung sa indong projection kan so arangaang so heat index tabi. Anong posibleng kung magparalala pa ini, anong posibleng pinakahalangkaw na heat index kay naabuton? Saglit lang sa... Sige po, oho. Nganing makaprepare kita da kuan ini nasa dry spell na pala ng Kabikulan. Nako. Opo, actually may mga LGU na nagigibo na rin po ng medyos. Mhm. Kasi since March, igwa na kitang El Nino Watch. Oo. Noong Abril, igwa na kitang El Nino Alert. Opo. Nako. So So, sa heat index sige. sa arangaang madam, anong posibleng Opo. pinakahalangkaw ka iyan basado sa sidong science based record yan? Ano nga makaprepare So, kita? ang heat index na po, kaso hapon, digdi sa Albay, nasa 43. Danger Okay. na. Danger na. Okay, danger. So, kung i-assess ta, baka mga third quarter, medyo mas maranasan tang pag-init. Nako. Ibig sabihin mo third quarter, mga anong bulan pa yan tabi? Ang third quarter, ang season niya is July? JJA, June, July, August. Nako. That is, then August, September, October. Sa Then October, November, December. So, ini po kayang El Nino pwedeng mag-persist over first quarter of next year. Nako. So gustong sabihin, pwedeng magtaas pa ang mga indicators nan hanggang third quarter ini mga Oktubre, Agosto, Oktubre kan taon na ini. Yes po. Nako. Kasi sa bawat bulan, Sir Pio, igwa kitang inaapod na itong accumulated normal rainfall. Mhm. Itong trend. Po. Kunwari, tataon taka pong example. Kunwari, sa bulan ng Abril, ang normal na nare-receive kang albay as represented digdi kang Legazpi Station na mo is 152 millimeter of rainfall. So that is computed pag sinasabi natin na climate normal rainfall, yun yung normal Mhm. 1991 to 2020. That is the recent normal. Mhm. As computed for the month of April, 152. But this 2026, month of April, we only have an accumulated rainfall of nasa 44 to Naku. 45 millimeter of rainfall. Buong bulan kang Abril. Kumbaga madam, sa simpleng huroron, so normal na pigbububo sa tong balde, sarong balde, ngunyan 1/4 na sa nang balde. Yes po, yes po. Oh, nako. And this will deteriorate pa hanggang ining third quarter tabi kan presenteng taon. Opo, opo. And may carry over pa next year. Yes po, yes Oh, po. And nako. ang consequence by last quarter this year, although yun na nga, isa sa epekto pag El Nino, there is an El Nino phenomenon, dikit ang nalaog na bagyo or nagla-landfall na bagyo sa tuya, but then once na lumaog siya, makusog siya na category. Solido. Yes Solido. po, pwedeng Okay. typhoon or super typhoon. Sana daiman. Mayapot lang kita digditabi, Ma'am Ruth, pasensya na't medyo nagiganahan kita kan istorya. Last May 18 sinabi ng Pag-asa na malapit na ang transition period nagbansa patungo sa rainy season. Yes po. How would you reconcile, kasama po ba dun yung Bicol, how would you reconcile it, Ma'am Ruth? Ito pong sinasabi ko na ining paglaog ni Doming that could enhance. So most probably, ngunya na palaog na week, ngunya bago magtapos kita, kang Mayo, hasta ining first week of June, yun ang most probably mag-declare kita kang onset. Kang? To get ng rainy season. But yun na nga, since nasa east side kita,
Usually kasi yung mga indicator kang ahensya is digdi sa may west side stations. Iyo. Kasi yun naman po talaga ang inuuran paghabagat. Yun yung si time na nagbabaha-baha sa Metro Manila. Kita, we experience habagat rainfall minsan back to back if there is a weather system like K-Doming digdi sa East side. east side or Yan. northeastern side. Hahatak. Opo, yun. Okay. Ma'am, would you recommend if this comes worse enough, cloud seeding, tabi? Ang cloud seeding po kasi sa part ko lang Sir Pio, because we are not expert. Kailangan po kasi siya ng stable wind direction para kung magka-cloud seeding siya kasi it's costly, ay tatama talaga siya doon sa lugar na dapat na i-cloud seed. Napauranan. Opo. Yun. Okay. So, magandang idea siya, but kung talagang importante yung kailangan i-cloud seed. Pero since sa meteorology, ang pinakamahirap po talaga ay yung pag-determine ng direction ng clouds. Kasi Yun. siguro lang nagbabago siya. Depende sa direction kang paros kada Opo. sa And height then, ano. siguro sa area kang ika-cloud seed. Sa ibang bansa kasi, they do that, but it's in a vast flat land. So, kung katulad dito sa Bicol region, we have terrains, we have mga hills, mountains area. Usually, yung from the surface to sabihin natin na 1,000 meters from the surface, usually nagva-vary ang direction ng wind. Yan. It's because it has something to do with the geographical and topographical. So, yung presence ng terrain, ng hill, ay nakaka-apekto doon sa direction ng wind. So, posibleng day tumamaan uran duman sa intended na area na dapat mauranan. Yes po. Pero kung flatland siya, like in Isabela, Tugigaraw, di ba, mga vast flatland siya. So most probably yung direction ng wind kasi yung clouds sasama kung saan papunta yung direction ng wind. So doon kasi ika-cloud seed mo sa cloud na mabubuo. Opo. O sige Ma'am Ruth, nakautang kami ng gulping oras sa imo, but it's very educational enough. You can just imagine the breaking news yan, dry spell na pala ang Bicol. Sus Maria Josep, Ma'am Ruth, salamat na maray tabi sa oras. Salamatan po. Mabuhay po kamo dyan sa Pag-asa. Mga tugang si Madam Ruth Pakala na Pag-asa Ligaspi sa tuyang nakaulay ngunyan. So yan na po tabi, it's a kind of breaking news. Dry spell na tabi ang Bicol region. Anigwa na nin nakaka-experience ng initial epekto kan drought. Sabi ni Ma'am Ruth, drought dyan sa may daraga, yung house and subdivision daw dyan. Yung mismong source kan na subdivision dahil nang nasisigop na tubig plus yung mga igong sariling water pump, di ito na sa nakukuha ang tubig. Padingnal na kusus Maria Josep gulpitang utang pati sa technical department. Padingal medyo horalawig ini. Oras Pilipinas 9:41. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes
Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Pinapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masala sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol. May tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang, ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta. Pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat pa ding na buwelta na kita sa tuyang programa ngunya na pagkaaga. Yan. I-connectat. Kumusta na linya dito komunikasyon? Testing niya to. Yan. Tanganing diretso ang laban. Mga report pa kita dyan sa luwas. DZGB On The Spot Report. Padingal, Maraynaga, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Salamat pa din. Naghanap na sana ng budget para may pagpadagos
ang construction kan planong community college digdi sa barangay Taysan. Sa informasyon hali sa sanggunian na palunsod, sa ini sa priority kan city government para ma-address ang volume ng mga high school graduate digdi sa southern part kan Legazpi. Alagad day na kaya kan magurang na mapaklase pa sa kolehiyo dyan sa sentro. Maski na sa bio dahil grabe naman ang mga aragadon sa bio, magabat sa bulsa kan mga magurang pati na lalong-lalo na kung dyan sa mga pribadong kolehiyo. Kaya ang kaagadan kan mga magurang, mga estudyante digdi sa Southern Part kan Legazpi, magkaigwa naman in community college, iyo man iyan na nagrangay dyan sa northern part kan syudad. Tagad sa Ororon, sa sanggunian palunsod, napagaraman sa impormasyon tahali kay City Councilor Attorney Butch Lucila bilang chairman kan Committee on Laws sanggunian. Naduro dipisil so dyan sa Buyuan na mangyari pa na may Porsigian Community College dahil ang lote pa lang dyan na gusto maging community college sa diri kan DepEd. Kaya dahil manarecognisar kan Commission on Higher Education. Suluting tutugdukan sa diri kan DepEd. Opo, tabi pa dyan sa Buyuan. Kaya mas priority ngunyan kan city government na ipursigi ang community college digdi na sa nasa barangay Taysan at least sa diri kan syudad marirecognize kan Commission on Higher Education. So sa madaling sabi kumpadreng Al, malabo na talaga so digding enot bagang pigpaplanohan man sa may ining norte, sa may norting parte kan Legazpi, Buyuan, norte iyan. Buyuan, malabo. Then, sur na dyan na talaga makukonsentrate sa sur. Malabo na tabi yan pa dito na pagururo na yan sa gunyang palunsod na talagang ang priority na ngunyan na iporsigian community college digdi sa barangay Taysan. Yan sa na digdi sa na sa may likodan na parte sa harong ni Konsyal Tao Liobit, di pating Tao. Si Amigong Tao, yan. Ngunyan, pinasiran ko mismo, digdi sa Taysan, Kasubago. Iguan na palang digdinin, nagka-18 classrooms pa na pinagibo na. Kundi na pendiente sa trabaho dahil ang sabi, nagagad kita feedback digdi sa mga residente dahil pa na luluwas sa budget na pigingawa kan syudad na mabudgetan mananggad. Ngunyan, yun na yan ang priority kan administrasyon man ni Mayor Siam Ismail. Actually, duman sa Ororon nga sa mga supplemental budget kan syudad, saro ini sa priority na talaga. Pigalat na lang ang proseso legal para may pagpadagos na ini. So daga, bulldozer na, babakho na. Kaya kay po na sa naman na i-develop ang lugar na na magayon ang lugar na tabi pa mga 18 ng classrooms ang naman, kay po na sa nang ma-develop pa so compound kay para ngapit na panahon, digdi na talaga ang maging community college at least, dakulaon man na pakinabang sa mga nag-graduar na high school digdi sa southern part kan Legazpi. Roger! Yan pa na informasyon digdi sa Taysan area. Live Alarmario, DCGP. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan man sa sur na mga barangay kan Legazpi. Mientras tanto, i-connectar na tulos man kay Chief Jimmy Pading Jim. Good morning, Giraray. Go ahead. Yes, pade. Hayaw na digdi sa Agripista play si Congressman Adrian Salceda. Paki-update kita tabi pade katong so pigbubusol Mayor Giselle, Congressman Adrian Pisay. Nadarahon sa Pulangi. Yes. Extension, ayaw na digdi. Paki-update kita tabi pade sa panibagong kaptang na programa sa edukasyon. Kong, good morning. Sa ibong nalinya po si Pading Pio sa Angkor sa DCGB.
Hello po, good morning. Yes. Taga boss na nakatutok sa programa mo. Opo, good Good morning morning. po, taga boss. Good morning, Kong Adrian. Si Pio Fernandez po ni Kandi CGB. Welcome tabi sa programa. Yes po, sir. Kong tabi, ano na so latest kan plano tang pagbugtak ning extension kang Pisay diyan tabi sa tuyang area. Go ahead tabi. Yes po. Under the new Pisay law kasi, during the time of former Congressman Joey Salceda, during the 17th to the 19th Congress, at ngayon pong nasa 20th Congress na lumabas na po yung bagong Pisay law. Kasama po ang probinsya ng Albay, specifically po ang bayan ng Pulangi, as one of the proposed or kumbaga po, binibigay na site para po sa mga pwedeng paglagyan ng Pisay. Kasi po ang Pisay po dito sa Bicol, yung isa po dyan sa Goa. So marami po ang, kumbaga, hindi po nakakatch ng Goa campus, lalo na po sa mga probinsya ng Albay, Sorsogon, Masbate at Catanduanes. Kaya po, nung nakaraang araw, nagbisita po kami ni Mayor Giselle Salceda para po i-present po sa board na napakalaking improvement po ito at mas malaki po ang magiging kumbaga po output nito kung ilalagay po ito dito po sa 3rd District sa bayan ng Pulangi. Ayun, opo. Now, kung Adrian tabi, ano so reaction kan board kan ipinagpresentar tabi nindo yan? Very enthusiastic po sa board. Kan pag-present ko, ang mga major concerns po ninda is connectivity, security, and dapat po resilient sa lugar. Sabi mi po, sa proposed site is hindi po prone to flash floods, away from storm surges, at may certification din po sa na hindi po ito landslide prone area. Siyempre, wala rin pong insurgency sa Pulangi, kaya po very optimistic ang board at sana, hopefully, maririnig po natin ngayong July sa sona po ng ating presidente na sana makasama po ang bayan ng Pulangi sa 11 na mga lugar na may proposed site din for a new construction or for paglalagay po ng Philippine Science High School. Ayun, magayunon tabi kong Adrian, magkakaigwa na halimbawa ning Pisay, igwa pa kaso AI, tabi? Iyo po, baga. Pero at least, dakul man lang kitang naipapasar ng mga estudyante, usually 1,600 to 2,000 students. Pero sayang, kasi ibang estudyante kumbaga dahil po na-include sa mga state-of-the-art educational or STEM classes harayo po, maduman po sila sa Goa. Pero kung yan po lang digdi sa Albay, at least po sa mga taga Masbate, Catanduanes, Asin Sorsogon, may na po sila marayo. Mas makakatabang pa po yun sa ekonomiya kan probinsya ng Albay. Opo. So, halang ka ang posibilidad ka anda tabi kong Adrian, with you, dyan sa Kongreso makakapaglabi ka yan tabi. Now, saro na lang po Congressman Adrian, medyo nabitin-bitin kita kay itong na-interview ta ka, manong udsur, dyan baga sa Masarawag, tabi, nabadgetan na palan iyan, pinabadgetan mo yan na nagkapirang milyones tabi para sa next year tabi, na fiscal year tabi? Iyo po, base po sa meeting ni Secretary Vince Diso ng Department of Public Works and Highways, isa po ito sa mga priority projects na kailangan po dito sa 3rd District. At nabigyan niya po tayo at naalokitan po tayo ng 500 million para po sa construction of the new Sabo Dam para po mapalitan na yung lumang Sabo Dam kasi very deteriorated na po ito. Iyon, opo. So, iyan talagang pati sa DPWH, it's mapustro ka iyan na maisabay duman sa budget call tabi. Hindi naman po siya flood control. Yung Sabo Dam, sabi ni Secretary, ito na exemption kasi nga, kung wala po yung Sabo Dam, mas malala po ang mangyayari dito sa Barangay Masarawan. So, napag-usapan po namin at very clear po sa kanya
na isa po ito sa mga talagang kailangan po sa probinsya ng Albay, lalo na po sa 3rd District. Yan, very good, very good. Sige tabi kong Adrian, kung igo ka pang gustong idagdag, madangog tabi kami. Go ahead tabi. Ang pakiurong ko lang po, ang pakiusap ko po sa lahat po na nakatutok sa inyong programa na siguro naman nararamdaman na po natin ang init ngayong El Nino. So mag-iingat po tayo, stay hydrated at lagi po tayong magdarasal. Maraming salamat. Salamat po. Tabol ko tabi ko kung propose site kay itong sa Pisay sa Pulanggi bubugtak pirang hektaryan na bubugtakan kani. Ang proposed site po for the Pisay is dito po sa Barangay Itaran with a proposed site of 6 hectares muna, pero yung adjacent lot is around 10 hectares and the donor is very much willing for room for expansion if the pagdating sa mga panahon na mag-expand itong Pisay natin. Thank you so much. Sabi si Congressman Adrian Salceda. Yes. Abot pa sa naman digdi sa ngunyan and tigalat na lang pag-abot na Senador Francis Kiko Pangilinan and Governor Roel Rosal and yaw naman digdi si Ibang Mayor, si Mayor Gemma Anonghoko nahiling ko na. Si Board Member Das Maronilla nag-abot na. Kauron ko kasubago si Board Member Das Maronilla nag-operate na tabi pare. So STL. Mabuhay! Kasapon nag-operate. May logo na. Bad news. Good news. Ano daw nagtama? Ang bad news pa rin. Buminarabaon so sharing sa mga munisipyo sa probinsya. Nagbaba so tabas so sharing. Bababaon na. Marasa pa. Nako. Basta mamakaroon si board. Sige daw. Pero mayroong putok yan digdi sa toya. Sige daw. Mautang dito ko ano nakiindimar sa newsroom. Sige, putok na istorya yan. Sige. Napundo ba ganyan? Nagpo na hiling tabaga nag-ooperate na. Yes. Tapos nagbutwa na pigbubukis da. Ay, board, excuse. Binamanuhan ko so istorya mong nagbalik na. So, logo. Tapos, ito, good news ito. Tanga sa trabaho, makabalik na sa mga koreador. Bad news, nagparababa sa shit. Sige daw, Si Pio po, saan ko sa DCGP? Pio, good morning. Yes, Board Das Maray na aga si Pio Fernandez tabi. Salamat sa oras. Pero meron tabi, how would you confirm nagpuon na talaga tabi so official na pakawat man kan STL sa Albay? Over? Opo, so apo, nahiling ko sa post ninda, no Lucky Gem, na-resume na po ang operation ninda dito sa probinsya ng Albay. Narurumduman ko po baga nagpaapod ka kaya ning committee hearing and igwan ning mga requirements na pipasumiter bago so pagpuon. Any note on the matter tabi kinatawan Das? Ayo po Pio, dakulong ko po nung reklamo sa mga chairman committee on games and amusement sa kada barangay. Nauna po din kortesiya, pangarawa nagpunsinda na day madbasang ki ID or uniform yung mga parataya. So, yun pong mga concern mga konsihal na kakaputkan Committee on Games and Amusement. So, sa ngunyan po, ang sarupang medyo mamundoon, naababaon na po ang sharing. Sa bagong pinaluwas kang IRR, medyo po ababaon na po ang sharing na makukuha kang syudad, makukuha kang probinsya, makukuha kang munisipyo. Iyon, opo. Gurano na po ngunyan ang sharing kan respective municipalities? Medyo na Pio tayo di ko masyadong natandaan. Pero talagang buminaba na po maray. Mababaon compared sa nainot. Opo. Now, kung yan nagpuon na tabi, na-comply na sa mga requisites na pinaghagad tabi? Yung nga po ang ihilingin ko, kung talaga compliant sinda, duman sa mga requirements kang pieces na dapat nga ning sinda magsubmit sa muya ng mga list ng mga parataya ay ng mga list ng mga kuryador para dahil ni sinda magparareklamo na sinda linologan ki mga bukis yan na kung sa daw ginagamit ang Lucky Gem. Opo. Now, ngunyan na nahiling muna na igwa na sinang post nagpuon na, ipapaapod mo giraray sinda tabi sa sanggunian?
Iyo po. Piyo. Oho, Talagang requirement po naman sinda kasi napagurunan sa committee, dapat within 15 days dapat magsumbid sinda ng mga inagan kang sangguniang palalawigan. So far, Para kung sakali man na sindaan compliant na, kami po mapasar ni resolution na sinda po ay pinag-recognize as the operator ng Lucky Gem di Salbay. Paano yan? Igwa na kamong naresibi ka so rekisito sa tighagad nindo tabi? Asok na po, wala pa po. O paano nagpuo na sinda? Paano yan? Required po naman kayo kasi base po sa kami baga madema kami kay poder na magpapundo. Opo. Pero may basis man kami kasi may pinalabas sa Supreme Court na Laguna versus sarong STL operators na ang LGU may karapatan sinda na ilingon kung legal or illegal ang operation kang sarong STL sa sarong banwa o sarong probinsya. So comes again yung paapod nindo sa sanggunian na naman tabi. Iyo po. Mapapaapod naman po kayo. Plus yung mga bukis na yan, dapat din na mga bukis na yan, ano? Iyo, kaya po nagkaroon kay bukis, hindi sinda kay kortesiya sa mga munisipyo. Opo. Sige tabi, kinatawan Daz. Salamat and mabuhay ka po. Thank you. Salamat po, Pio. Thank you so much. So yan tabi mga tugang si Board Member Das Maronilla, Chairman Committee on Games and Amusement, Sangguniang Panlalawigan. Torte requel na ito tabi pa din sa mga parabukis. Confirm na. Balik na nga. Bukis naman kita. Yan tabi pa din preskong informasyon. Halidigdi sa Kabangan sa Provincial Agriculture Compound. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Jimmy. Another breaking news. Ipapapod giraray kan sanggunian ang Lucky Gem pagkatapos na magpuuna opisyalmente susug kay kinatawan Das Maronilla ang STL logo sa Albay. We will be right back. Pakalis po kayo ni. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 10:10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinaliwanag ng Senador Kiko Pangilinan ang pagkakaiba sa naging sitwasyon kay Tony Representative Laila de Lima kumpara kay Senador Bato de la Rosa manungod sa pag-atindir sa sesyon kan Senado sa pagikan teleconferencing. Magiramduman na nag-apilar kay ito si Pangilinan sa Senate leadership. Natugutan ang kay to kapwa senador na si de Lima na mag-atindir sa plenary session sa pagikan teleconferencing. Tilawan nindo ni Pangilinan na magkaiba ang mga ini dahil panahon kay ito ng COVID-19 pandemic kasi nagsuko si de Lima sa mga otoridad. Wala man yung pandemya ngunya na sinagdulag si de la Rosa. Sigun pa kay Pangilinan na dapat pundo na ka mga troll na mga bayadan ka mga kurakot na politikong nasa likod ka mga ini ang pagkapawagas di mga panaraot asin kautikan. Alas 10 na bareta from Newsbase, sileka sa moyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila, salamat. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman
naman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ang tunay. Tatak ng tapang, Ginebra. Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ang tatak ng tapang para sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Mga ka-LCC sa Albay, mga sari-sari store owners, handa na ba kayong umasenso? Narito na ang pinaka-aabangang negosyo event ng taon. Asenso Negosyo Convention 2026 sa Albay, May 29 to 30, Legazpi City Convention Center. Sulit na negosyo deals, super discounted wholesale items, instant prizes, freebies, and surprises. Raffle prizes na siguradong aabangan. Special celebrity guest appearances, sari-sari store package giveaways, exclusive perks for LCC Business Plus card holders, dagdag kita opportunities para sa malaking benta, over 50 vendors and exhibitors, over 500 special promo offers. Kaya mga sari-sari store owners, reseller at aspiring negosyante, ito na ang chance para mag-stock, makatipid at mas kumita. Huwag kalimutan dalhin ang iyong LCC Business Plus card para ma-enjoy ang exclusive discounts, rewards at negosyo privileges. Tara na mga ka-LCC! Sama-sama tayong umasenso na pinakamalaking negosyo convention sa Albay. Asenso Negosyo Convention 2026 sa Albay, May 29 to 30, Legazpi City Convention Center. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Uy, dumampalan tabi sa mga listeners tang nagterex man ano, so iba ka ini kasuhapon, pasensya na tabi kamuta. Por sobre kan oras ta baga tabi ano kadakol kan mga naglalaog buda kunyan an oras ta is yun nga nian kumbaga pekete medyo horhalipot ano kaya ngunyan ta sa nagkakabara sa ano tabi o Sir Pio oho uy so pala so nagtao ning tabang kaso nakaaging aldaw 9442 salamat tabi 9442. Ano na po ang balita sa national at sa Middle East? Thanks. Nako, medyo biting. Sa aga tabi sa aga. Makuha kita kan mga sa Middle East. Sa aga po 9442. Good morning tabi. And salamat sa pagtabang mo duman sa naghagad ding ayuda di sa tuya. Ini naman si 2588. Ako tabi so nasa lubong mo sa may Washington Drive, Barangay 8, Legazpi City kan Sabado, Sir Pio.
Abi listener kan DCGB, naalala mo pa po Sir Pio, naka-short ka nga at binati kita. O yung tabi sa, nako, 2588, salamat tabi. Ay, ining iba pa, taon-taon may report pa kita dyan sa Luas, ilaw tatulo, si Pading Jomar, dumang kita sa 1st District tabi. DZGB On the Spot Report. Maray na aga Pading Jomar, what's happening? Go ahead. Salamat pa rin Pio, ayos ng unyan ang ordinansa para sa mga paratyenda pa rin Pio na luwas duman sa merkado publiko. Opo. Iba ini kan ordinansa na suenot bagada na nagbabawal sa pagtinda sa laog kan 3 kilometer radio sali sa merkado publiko. Oho. Dahil ang ordinansang ito so manungo duman sa merkado publiko asin sa pagbabawal kang pagtienda sa laog kang hararing lugar. Panibagong ordinansa ini na ipigbusol ni City Councilor Roy Bon, Chairman ng Committee on Market ng Tobacco, saro ining comprehensive ordinance regulating ambulant vendors, talipapa operations, temporary market activities, and designated vending zones in the City of Tobacco. Inila pa din Pio sa ordinansa na makakasakop naman duman sa mga paratyenda na sa luwas kan merkado publiko. Yan. Ini naman ngayon, so para sa Indo, Yo. kaya hindi kita magparas pasuruway, paburukod-bukod. Oho. Nakasentro ini, duman sa laog kan 3 kilometer radius. Dahil ang pagluwas kan 3 kilometer radius, pwede na magturugdok naman kay mga tindahan, buda mga talipapa, merkado publiko. Yes. Digdi sa laog kan 3 kilometer radius, uninaan mga ipigproponer kan komitiba kan merkado publiko si City Councilor Bon nakatalang pa ning iperarom sa public hearing lalaag na digdi pa de kung sa income mo pwede magtienda sisi ang tutugutan na magtienda sa laog na kaitong ipinagbabawal na 3 kilometros. Oo. So sa mga pinaglaog na pinagbabawal, tangani ngayang dahil na, kung bawal yan, bawal. Kung patindahon. Di ilaog lugod. Oo. May mga limitasyon na sa laog. Limitaciones. Oo. Kari baligde, daing bending zone o talipapa, pag ini, makaka-obstruct kan trapiko. Kaya puwan ngaya, ang pedestrian safety, mamantinir. So, mga sanitation requirement, makomply. Proper waste disposal. Saka dapat may konsultasyon sa barangay. Ang sabi pa digdi, authorized exception within regulated zones, ang city government pwedeng mag-establisar ng vending zones, night market area, festival, and temporary regulated vending spaces within regulated zone. However, dahil ma-compromise ang public safety. Yan. Ito ginaray, traffic and pedestrian movement remain unobstructed. Dapat mag-arano yan. May puderan, pigtawan na lagod ko yan, kipuder sa LGU na mag-designar dyan, pwede ka magtarinda dyan, pero nakulo na kitang mga kondisyon. Yan. Ansaro pa, duman naman sa mga may institution, araw ka na eskwelahan, mga hospital, may pagbabawal man. Dahil ka pwede magbugtak, talipapa, o kaya merkado o sa mga market, unauthorized ambulant vending activity. Sa laog kan 50 metro hali sa mga simbahan and places of worship. Yun. Masasakob na kayo ni so mga dakulo na paratyenda dyan sa atubangan kan gate kang San Vicente Church. Tama. Iyo. Itong so daining permiso. Roger. Yan, sakob ito.
50 metro sa liiduman sa may simbahan. Yan. Di ka mo pwede magbugtak kitali pa pa, di ka mo pwede magchirindang araw gaito na so ano yan. So nagkakontrobersiya dyan. Nakaka-obstruction da sa trapiko. Ngayon na sumaresolver kang problema dyan sa San Vicente. Yan. Tayo ba naman natali pa pabaga? O duman, igong lisensyado, lehitimo. Yan. Yan, iyon na ini. Yan. Tapos, bawal man ang 50 metros na talipapa, vending zone sa 50 meters sa loob ng 50 metros sa eskwelahan, educational institution, hospital, government offices and public service facilities. So, iyon na ini pa din. So, magiging solusyon. Kung makalusot ini, dahil ng mga kwestiyonan, yan sa ordinansa, bawal ka mo dyan. Oho. Rally ka mo dyan. Oho. Ano yan? Irregardless ini kung nasa pribado ka o pang-publikong lugar. So, iyon na ini pa din magiging solusyon. Sinaglalaom si City Councilor Bon na sa gigibo na public hearing kanin, dahil ko nakuha pa kunuha rin talaga ito, parang June 11 nata. Pero dahil ko sigurado na mapagkauro na ang gabos na ini, as in ma-implementar tulo sa madaling panahon, para dahil ng mga question, mga reklamo na kami pwede, kami di pwede, kami pwede, urig din na yan, ibabase ka bo sa ordinansa. Yan pa din mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar, sa istorya halid dyan sa luwas. On the spot report. At tabibiltadahan tatabi yan na report ni Pading Jomar, one of these days digdipol sa programang Tingog Kan Banwaan. Meantime, mapara muna kita para mentras, tanganing makapuon man tulos Endimar on time. Buday mga hanap buhay tayo tatanems, may laog paano si tatanems ang kasabay ko ngunyan. Salamat kan sa ido pagantabay, mahal namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan Banwaan. Salamat